Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. So for today's video, I'm going to unbox this copper mask and we're going to show you how to assemble a copper mask. Okay, so before we proceed to the video, please don't forget to hit like and subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa mga videos ko. Okay, so let's get started. So guys, may mga fake na nagbebenta nito. So, kailangan dun kayo bumili sa legit na seller at saka yung authentic talaga siya at saka hindi siya fake. Kasi marami nagsisilabasan ngayon. So, malalaman mo lang siya na original kasi meron siya sa loob na nakalagay na authentic. So, abangan natin yan. Titingnan natin ang loob ng box na ito. So, itong copper mask, nabili ko to sa katrabaho ko. Siya siyang legit na seller ng mga original na copper mask. Ito siya. Yung kinuha ko is, actually dalawa yung binili ko, pink at saka black. Pero ito, hindi ko pa ito na-open. Yung na-open ko pa lang yung color pink. So, unbox na natin siya. Then, I'm going to show you how to assemble a copper mask, okay? At saka kung ano yung nasa loob nito. And guys. Siya nga pala, pag mag-assemble kayo ng mask, you need to make sure na malinis yung kamay nyo. Maghugas muna kayo ng kamay at saka mag-alcohol kayo. Kasi hindi dapat siya, oily kasi matatanggal yung sticker. Kasi may sticker siya sa loob. Ayan. Meron siyang copper mask para siyang manual, instruction manual kung paano nyo assemble yung copper mask nyo. Ito siya. Oh, meron siyang mga style. So, ikaw na yung bahala kung ano yung gusto mong style. Katulad nito. Ayan, makikita mo sa likod. I think yung original price nito is around 700 or 750. Pero, ngayon medyo na na siya. Medyo mababa na yung price niya. So, nabili ko to for 400. Ayan yung price niya. Ayan. Oh, nakasealed talaga siya. Oh. Ito yung loob niya. Oh. Ayan. Meron siyang mga sticker. Ayan, sticker, ayan. Then, meron siyang 10 pieces of, let me see, what is in the box. So, 2 pieces sealed sticker. Meron din siyang 10 pieces of non-woven fabric filters. Isang copper mask, at saka 8 pieces colored copper mask logo sticker. At meron siyang 2 pieces elastic string. So, kompleto siya guys. So, bubuksan na natin to. Ayan. Okay, tingnan na natin sa loob ng box. So, ito, may mga sticker siya. Ayan. Sticker. And then, yung sinasabi ng, ang tawag nito? Filter. Ito yung sinabi ng woven fabric filters. 10 pieces siya. Ayan yung itsura niya. Count na natin. Color white siya. Yung pink kasi maganda yung pink. Kaso, try lang natin ito. Okay. At ito na yung itsura ng copper mask. Yan. So, dito tayo magdi-design sa outer or sa labas. Diyan. At saka meron din siyang string. 2 pieces of string. Ayan. Pwede mo siya ma-adjust. Depende sa ng mukha mo at saka yung sa tenga mo. Pwede siya ma-adjust. Pero mamaya na yan. Mag-ano man tayo ng sticker. So, sabi dito sa manual,
How to use original copper mask. First, fold the copper mask in half. Make sure that it is aligned. Place the 2 seal sticker at the top and the bottom part of the mask. Okay. So, ito. Kukuha tayo ng ito. Ito yung sinasabi nilang seal sticker ito. Parang baliktadatan. Ayan, dalawa siya. So, dito muna natin start sa, ayan. Dito natin muna umpisahan. Okay. So, ayan guys, nakabit na natin yung dalawang sticker. Ito yung itsura niya. Ayan, at saka ito. Ayan. O, diba? So, ngayon, magdi-design na tayo. Saan kaya natin nalalagay ito? Ayan, dito. Mag-design na natin. Black at gusto ko yung black at saka blue. Lagay natin itong sticker. Ayan. Yung ano natin. So, color black. Alright guys, tapos na ako mag-design ng sticker. Ayan. Ito yung own design ko. Ayan o. Ayan. Para siyang wildcat. Wildcat design. So, ngayon lalagyan na natin siya ng string. So, paglagay nitong string is mula sa loob nitong itong mask. Pag ganyan ha. Wait. Yan, meron siyang itong mabilog na to. Pwede siya i-adjust nyo. Gagawin. Pa-adjust nyo lang siya. Ganyan. Ayun. Depende sa laki ng face nyo. Ayan. So, yan. Tapos na. Nilagyan ko na rin siya ng filter sa loob. Let's try na natin. Let's try it. Ayan. O, diba? Sakto lang siya. Tada! Okay guys, sobrang sabi ko lang sa mask na to, makapal yung filter niya at saka maganda siya. Worth it ang 450 na price. Alright guys, so that's it for my vlog. If you like this video, don't forget to hit like and subscribe to my channel. Thank you for watching!